Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Walang kaplano-plano si Froilan para sa akin, kaya kahit 5 years na kami ay nakipaghiwalay po ako. Feel good morning, Uncle and Tita. At sa lahat ng suking tagapanood at nakikinig sa programang Mga Katas ng Nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Susi ng Quezon City. At opo, 5 years na kami ni Froilan. Nung una, call and tits ay maayos naman po, kaso parang hindi ko talaga nararamdaman may plano siya para sa akin, para sa amin. Marami pa siyang priorities. Family, kesyo career, kapatid, pati barkada, kahati ko sa atensyon. So kung susumahin po, parang pang-apat yata o pang-5 ako sa listahan niya. Ayoko na pong makipagkompetensya sa family. Matured naman kami pareho, pero alam mo yun, nagising ka na lang isang araw na kaumay. Doon na lang palagi. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. May problema ba tayo? Parang minamadali mo akong pumunta dito ngayon. Diretsahan na. Kasi ayoko na rin magtagal to eh. Ayoko na rin ng maraming sagutan, argumento. Ayoko na, Froy. Ano yan, Susi? Anong ayoko na? Ano bang ginawa ko? Yan yung dahilan kung bakit ako nagpaghiwalay eh. Hindi ka marunong maka-discern. Di mo nararamdaman kung bakit ayoko na. Kasi hindi mo naman ako priority. Hindi mo priority yung nararamdaman ko. So nakikipaghiwalay ka? Please. Ano ba ginawa ko? Mo pa rin ano. Di naman ako ng babae. May kasalanan ba ako? Ano? Pero hindi lang naman yun eh. Pang ilan ba ako sa listahan mo sa araw-araw? Ha? Kung di pa kita papuntahin, di ka pupunta. Wala kang kusa. Ha? Pero pag barkada mo, yung kikitain mo, talaga nauuna ka pa, on time ka. Sa akin, lagi kang late. Ha? Tapos minsan nakakalimutan mo pa yung mga importanteng dates natin, yung mga mansarin natin. Ano? Ha? Tapos tatanong mo sa akin, bakit ka makikipag-iwalay? Ha? Ano? Ayoko na makipagkompetensya dyan sa pamilya mo, sa mga kapatid mo, sa kaibigan mo, sa karir mo, sa mga gusto mong gawin sa buhay. Ayoko na. Ba't ko ng dibdib? Sinabi ko naman sa'yo, di ba? May pinapaaral lang akong kapatid.
Intindihin mo naman. So, kailan ba matatapos yung pagpapaaral? Hindi ko naman kino-question yun. Pero, anong plano sa akin? Dito lang ako, standby lang ako kasi alam mo na naiintindihan naman kita. Kung kaya mong Diba? Kung kaya mo mag-intay, yun naman lagi ko naririnig. Kung kaya mag-intay, kasi ako lang yung may kaya na mag-intay sa'yo. Ako yung nagtsatsaga. Kaya ayoko na. Umuwi ka na. Ayoko na. Uli na to. Uli lang usap to. Ayusin natin to. Hindi na to maayos. Ilang beses na kitang binigyan ng opportunity ng pagkakataon na ayusin mo. Lagi na lang akong pangkulelat. Alam mo naman yung trabaho ko, biyahe-biyahe. Araw-araw ako nagmumotor sa daan. Akong kailan mo iintindihin na may pangangailangan din ako na emosyonal. Andito na ako. Kung di ko pa kita pinilit. Sabi mo may gagawin ka. Sabi mo nga, pasaglit ka lang eh. Sige na. Dito na ako matulog. Gusto mo? Umuwi ka na. Umuwi ka na. Hindi mo manadaan sa kanya. Pinatulak mo na ako. Ingat ka lagi Mahal kita. Sigurado ka ba sa desisyon mo? Susi naman, 5 taon tayo. Huwag na akong sayangin. 5 taon na ako yung napapagod na mag-intay. 5 taon, ako yung pagod sa 5 taon. Bigyan mo akong konti pang panahon. Konti! Sige nga, anong plano mo? Hanggang kailan mo uunahin yung pamilya mo? Tsaka pakaibigan mo, anong konti? Konti ba yung 5 taon? Ha? Pagod na ako. Ayoko na. Humay na ako. Ayoko na mag-intay. Hindi ko deserve yan. Hindi ko deserve na nasa hulihan ng listahan ng taong nagsasabi na mahal ako. Miss ka na. Susi. Mga 3 araw po hanggang 4 ay naramdaman ko talaga na na-unload po yung stress, yung anxiety, yung bigat ng pakikipagkompetensya sa mga priorities ni Froilan sa buhay niya. Naramdaman ko yung gaan na makipaghiwalay at feeling ko, tamang desisyon. Pero, nung unti-unti nang nagsisink in sa akin, na kami nag-uusap, gigising ako sa umaga, walang chat, walang tawag. Tutulog ako, walang good night. Parang nagsisisi po ako. Buti nga sa'yo. Opo, wala naman siyang ginawa masama sa akin. Kaya yung anxiety ko parang mas lumala pa. Parang guilty po ako. Ako ba yung may problema? Tapos, nakikita ko pa yung mga post niya parang wala lang sa kanya. Na moving on siya, di siya apektado. Walang iya. Tawa pa. Kaya, umiibo ako ng tulo sa mga kaibigan ko. Inom Ano na ba lang yan? natin Kape yan. o beer? Ba't mabula? Ano yan, JD? Ano ka ba? Ano yung JD? Jack Coke, ganun. Ano ka ba? Oy, Lani, payuhan mo tong kaibigan natin, Lani. Ayun, Trixie, nagsisisi na ako eh. Trixie, mahal na mahal ko si Froilan. Mahal na mahal ko. ba't mo naman kasi pinagtripan na hiwalayan? Wala namang Hindi ko trip yun! Grabe ka naman! Sincere yung dahilan ko! Lani, kausapin mo nga yan. Sino ba si Lani?
Para hindi mo kami mga BFF, Tawagan natin. Mag-drunk call ka. Wag! Pwede ba mag-drunk call kahit di pa nakainom? Drunk call ba yon? Oo nga, no. Papalasing-lasing. Oo. Palasing-lasing. Drunk. Itutuloy mo ba yan? Drunk call na yan? Legit ba yan? Oo, parang pwede magpaawa dyan. Parang Uy, wag ka! Ay, di ako magsasabi. Kung sabihin ko kay Froilan. Sige, kausapin mo. Ay, dahil mo na. Ikaw na lang kaya. Ako na, ayan, tinachat ko na ng... nag-reply. Ano sabi? Tingin ko. Ayan bakit daw, ano daw ang kailangan? Aba, suplado, nakamove on na nga. Kaya nga, alam mo, friend, huwag mo na balikan yan. Hindi deserve kasi nakikita ko din yung mga post niya. Para masaya naman siya mag-basketball, mag-rides. Di ba sabi mo? Ano gusto mo? Basketball umiiyak? Dapat ang puputo umiiyak? Pwede naman, pero nakikita ko kasi na parang hindi naman siya apektado. Hindi mo deserve yun. Kaya nga hindi ba dapat dapat kung broken yung isang lalaki, dapat nagpo-post siya ng mga emo-emo. O kaya i-chat niya ako kahit binlock ko siya, dapat gumawa siya ng paraan, di ba, para mag-reach out siya. Ganun ba yun? Di ba? Paano pag hindi siya nagre-reach out, edi tayo, ikaw na tumawag. Eh di magiging desperada naman ako. Hindi, ikaw, Lani. Gamitin mo yung account mo, Lani. Tawagan mo. Sige na, kausapin mo. I-unblock ko na kaya. Para baka... Ay, naku! Hayaan mo na nga. Naka-block na siya sa'yo. Doon mo na kay Lani. Ako? Sige na. Teka lang. Teka lang. Huwag niyo tingin yung phone ko. Ayan, sige. Wow, lumay. Sabi naman ringtone mo. Hello? Hello. Lan. Hi, Froy. Anong atin? Ang suplado, Froy, pwede ka ba makiusap? Do you have a minute? Ano yun? Medyo busy lang. Ano yun? Gusto ko sana makausap ng friendly namin, Juliet. Sino Juliet? Sino Juliet? Lasing lang ako, lasing. Susie. Si Susie. Malaki kasi ang susi niya. Di mo ba na-miss yung susi niya? Kaya nga, nagiinom siya dahil sa'yo. What can you say? Hello, pasensya na. Medyo busy kasi ako eh. Tsaka wala naman na siguro kaming dapat papag-usapan. Oh my God! Narinig niyo yung sagot niya, Franny. Wala daw kayo dapat pag-usapan. Roy! Si Trixie to, grabe ka naman sa friend namin. Kausapin mo naman kahit saglit, di ba? Ako na. Hello? Roy, baka pwede tayo mag-usap. Hello? Sige na. Pasensya ka na. Medyo Roy. busy rin ako eh. Saka, Roy, wala na rin naman na tayo dapat pag-usapan, di Nandito ba? lang naman ako kay Trixie. Baka pwedeng puntahan mo ko. Di ba ginagawa mo naman to dati? Sinasabi ko sa'yo. Pasensya na, pero this time di ko na magagawa yan. Marami Di mo rin na akong ginagawa eh. Roy, di mo na ba ako mahal? Roy, Sige na, bye-bye, Chappy. Bye! Oh my God! Pinapaan ka? Oh my God! Napaka-fuckboy naman yan. Sobrang nabdali naman ako ka-move on yan. Di mo yan deserve, sis. Marsman, My lalaki God. tayo tonight. Kailangan ng friendly natin ng lalaki. Tara. Si let's Derek. go. Yun si Dennis. Punta Sino? natin. Si Herwin. Oo, correct. Si Armando. Punta natin yun. Armando, parang si Charles, very si Jet old Noel. naman yan. Uy, yung ka na umiyak dyan. Yung sakit. Dumaan po ang 8 buwan. Di pa rin ako nakaka-move on, Uncle and Tita. Sobrang miss ko na po si Froilan.
Hindi siya nagre-reach out sa akin kahit in-unblock ko na yan siya. One time, nag-relapse na naman po ako at nagka-anxiety ako. Gustong-gusto ko po siyang makita kaya desperado ako makausap siya pero paano? Kaya po, sa kaibigan ko na lang ulit ako nagpunta kay Lani. Kakatok na ako. Ito na yung apartment ni Lani. Nagdala din ako ng mga pagkain para mag-chill lang kami. Katok na ako. Friend? Friend? Lance? Lani? Froilan? Susie. Andito ka? Si Lani? Lance? Babe! May tao! Ano yung Shopee? Babe? Teka lang, nagbulan ako. Ako ba yung pinunta mo dito, Froy? Kasi alam mo pupunta ako? Teka, okay. Bakit ka naka-tapis ng tuwalya, Lani? Bakit naka-boxer short ka lang, Froy? At ba't ka nandito? Bakit ka nandito? Ikaw ang ba't nandito sa bahay ng best friend ko? Pinapunta ako ng girlfriend ko eh. Ano? Sabihin Pakiulit mo na. nga! Lani, sabihin mo na. Susie, let me explain. Froy, ikaw na lang. Oo, Ano ibig sabihin kami na ni nito? Lani. Ha? Lakasan mo nga, hindi ko narinig. Kami na ni Lani. Kayo na ni Lani. Teka lang. Matagal na ba kayo? 5 buwan pa lang. Huwag kang mag-alala. Sinunod ko naman yung 3-month rule eh. Ayaw niya pumayag nung una pero... Well, gusto niya rin naman ako. Friend, sorry. Ako din. Nirespeto naman ko yung 3-month rule nyo. Sorry, pero... Oo. Kami na ni Froilan. Babe, anong sasabihin natin? O baka pinagsabay nyo ako! Pinagsabay mo kami? Froilan, ano? Huwag ka nang gumawa May something na ba kayo? Nung tayo pa lang? Pwede Siya ba yung dahilan kung bakit di mo ako priority? Kung bakit ako hulihan sa listahan mo? Ikaw ang nakipaghiwalay. Kapal na mukha mo! Tinatawag mo pa akong kaibigan! Huwag ka magskandalo dito. Tumigil ka ha. Ikaw yung nakipaghiwalay sa akin. Dahil sa'yo! Ano dahil sa akin? Ha? Wala akong ginawang masama sa'yo tapos Matagal ngayon? na kayong may relasyon! Ha? Pinagtataksilan nyo akong kapal na mukha nyo! Umalis ka na. Dati pa kayo may relasyon, hindi! Umalis ka na, please. Sorry, friend. Umalis ka na. Kapal na mukha mo! Ang kapal na mukha nyo!